kakayahan, katapatan, katapangan. Yang tatlong katangian na yan, meron ang Lacson Soto. Kakayahan. Aba, sila lang ang may konkretong plano at plataforma para sa ating bayan, di ba? Katapatan. Pagdating sa serbisyo publiko, ay hindi mo matatawaran ang katapatan ng dalawang are. Walang bahid na korupsyon, at higit sa lahat, walang bahid ng kasinungalingan. At yung pangatlong katangian, katapangan. Sila lang ang pinaniniwalaan kong may tapang para lumaban sa droga, para lumaban sa korupsyon. At nasisiguro ko sa inyo, hindi aatras sa laban ito. Pangyera itong mga ito. Kaya sa Lunes, May 9, alam nyo na. Ang boto ninyo, pag binoto nyo, Lacson Soto, hindi kayo mapapahiya. Pag binoto nyo, Lacson Soto, hindi masasayang ang mga boto ninyo. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.